المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بمحافظة بتر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد lahat ng papur ay para kay Allah lamang. Naway ang kapayapaan at pagpapala ay mapasahuling sugo ng si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang sahaba, sa kanyang pamilya at sa lahat ng sumunod sa kanya. Sino-sino ang ginabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay wala nang makapagliligaw sa kanya, at kung sino-sino ang iniligaw ng Allah subhanahu wa ta'ala ay wala nang makapaggagabay sa kanya. Mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, isang maikling paalala sa salatul jamaa sa pagdarasal ng grupo. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Magdasal kayo kung saano ang nakita nyo sa aking pagdarasal. Ibig sabihin, kung ano yung nakita ng mga sahaba at ipinaluwalag sa atin ng mga sahaba sa pagdarasal ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yun lang ang dapat natin sundin. Kung ano yung pamamaraan ng propeta, ganun din ang ating pamamaraan. Sa salatul jamaa, mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, mayroong imam, mayroong ma'mum. Itinalaga ang imam para siya ay sundan, para siya ay sundin. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna maju ilal imam liutamma bi." Itinalaga ang imam para sundin siya sa pagdarasal. Kaya ang narapat sa imam na alam niya ang mga batas sa pagdarasal, sa pagbabasa ng Quran at mga ahkam sa loob ng pagdarasal. Para sa ma'mum din, sa sumunod sa kanya ay alam niya na dapat niyang sundin ang imam. Kung sasabihin ng imam, Allahu Akbar, siya rin ay mag-Allahu Akbar. Kung sabihin ng imam, magruku siya. Kung sabihin ng imam, sami Allahu liman hamida, ay wag na magsabi ang ma'mum ng sami Allahu liman hamida, bagkus sabihin niya, Allahumma rabbana wa lakal hamd. Kung ang imam ay magtirapa din ang ma'mum. So ganun hanggang sa matapos yung pagsasala. Sa pagsasala, mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, kahit ano pang ginagawa mo, meron kang hinahabol, meron kang busy-busy ka sa iyong mga ginagawa, kinakailangan mong sundin ang imam. Huwag mo siyang unahan. Kinakailangan mayroong khusyu sa pagsasala, kinakailangan focus ka sa pagsasala, hindi yung nagsasala ka, yung katawan mo lang sa loob, pero yung isip mo sa labas. Parang wala rin, mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, kaya nararapat yung khusyu dyan. So mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, kinakailangan, nararapat na para sundin ang imam. Kung siya ay inunahan mo o sinabayan mo, mapapawalang bisa o invalid ay yung pagdarasal. Useless, mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam. So dapat natin sundin ang imam. Kung ano yung ginagawa niya, siya ang mauna, pagkatapos susundan natin siya. Huwag pahabain yung isang action. Dapat sundin ka agad, hindi yung patapusin mo yung isang action niya, tapos ikaw na rin. Hindi, mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam. Sasabihin natin kung ano yung sinasabi niya. Kung sinabi niya Allahu Akbar, sabihin natin Allahu Akbar. So ganun, mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam. Sa pagbabasa sa Salatul Jahriya, yung naririnig natin yung pagbabasa ng Quran. So kung ano yung binabasa niya, hindi na tayo magbabasa din, bagkus sa sarili ng natin, huwag natin siyang unahan sa pagbabasa. Yan sa Salatul Jahriya. Hindi sa salat yung sirriya, yung hindi na naririnig yung pagdarasal. So mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, kung inumpisa ng imam ang pagdarasal ng nakaupo, kinakailangan din nakaupo ang ma'mun. Kung ang imam din ay nakatayo, kinakailangan din sundin ng ma'mun ang imam na nakatayo. Mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, ang imam, siya yung proteksyon ng mga ma'mun. Ibig sabihin, sa pagdarasal, kung sa salatul jamaa, kinakailangan yung imam merong sa unahan niya na bagay na makapagproteksyon, walang tatawid sa kanyang pinagdarasal. For example, posto, anong bagay na nakatayo dyan sa unahan niya, nang sa gayon alam ng mga dumadaan na sila ay nagsasala. For example, kayong nagsasalatul jamaa sa field, for example, walang posto sa unahan ng imam, ay lalagyan mo dyan nang sa gayon alam ng mga dumadaan na kayo ay nagdarasal. So ganyan, mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pagdarasal ng salatul jamaa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.